makikita. Ang problema nasa loob. Yung main switch. The main switch. I'm so... Look at this. Main fuse. Main fuse. Main fuse. Binilot lang, paikot. Nanawaran kami ng aircon, ilaw, tsaka hindi na siya mundol. Maandas na may gasolina, full tank naman. Ayun po yung kanilang shop. JM Auto. JM Auto. May natagpuan kaming masipag at mabait na kababayan. Oo, taga Bicol. Kababayan din siya. Yung uragan mo? Nasaan man siya? Ay, si Kuya. Yay! Galing! Galing talaga mga taga Bicolano. Uragon. Yan. Wonder shop. May ilaw. Meron na? Wala pa. Wala pa rin? Hindi pa yung nailagay. Itong sa dashboard mo, wala ka naman ilaw ko na. Meron po. Bakit? Ayun. Meron si bakit? Ayun lang. Ayaw. Parang meron siya. May aircon na. May aircon na. Parang meron siya. Yung dashboard, saan kayang switch? Madami siya. Para mo. Ay, hindi. Madami pong isang dashboard. May park light. Magaling si Kuya. Magaling siya. Trainee siya na nag-aayos. Basta meron ka. Batangas ako, Davao siya eh. Ayan, galing-galing Wala nila. Davao din talaga siya. Kuya mo. Galing ni Kuya, meron na. Meron na? Makauwi na tayo. Grabe, pauli kami ng Bicol. Yan ang nangyari. Nagkasulina kami ng petrol. Kumbaga bilang kababayan na kasi yung medyo ko rin. Oo nga. Bakit tataw ka mag-Bicol, Kuya? 3 years. 3 years ako dumaan. Parang ito baga sa ganda. Teka lang boss ha. Emergency lang. Emergency lang, Kuya. Patapos. Andyan lang naman din ako. Oo no. Andyan naman po kayo. Hindi. Patayin nyo na po. Mag-flashlight po kayo. Babagalan mo pa boss. Ayan po siya. Dito kasi kami sa Petron. Wiring Ayan. to. Di pwede itong bibili sa akin. Gasolina kami sa Petron. Alam ko, nagpagas sa inyo. Hindi. Dapat na eh. Kung sipot ka, andyan na nga. Tapos naman. Ano nga yan? Kanina pa yun kami pinapaano. Naging guardia din ako ha. Nakatulog mo sa kapo eh. Ganyan ka pa eh. Kuya, yan na. Nasa tama po eh. Hindi man pwede po itong ano. Mamaya masunog kayo. Hindi yan. Sino? Ano? Iwan nyo nga yan. Wiring nga ito. Hindi pwede nga ito yun. Hindi pwede. Hindi lang.
Siyempre. Kuya, kung sabi kay kuya, malay ko. So guys, ito kami ngayon. Kakaalis lang namin sa may Watermart, Santa Rosa. Nagkabulilyaso pa pero may nakilala kaming mabait na si Benji. Tapos maraming mga nangyari. Kasi yan, alam nyo na. Makikita nyo na lang sa video. Grabe talaga na nasunog yung main switch, 'di ba? Tapos alam nyo, wala siyang siningil sa amin kahit piso. Sobra talaga para siyang wala siya sa main switch. Oo. Talagang walang aircon. Ano lang siya? Shortcut. Ilog lang yung wire. Ayan, madilim na kasi nasa loob ng terminal lang. So nakikita yung wire na sunog. So ayan, magaling siyang reporter. Sama ng so bad. Ayan. Na-stress siya, natakot. Kasi yung kanina, yung guard sa Petron, pinapaalis na agad kami. So hindi pa ayos yung sasakyan. Mabuti nga yung good Samaritan pumunta sa amin at inayos yung sasakyan. Pero yung Petron, wala silang na-provide na service kasi nga, diba, uuwi na daw sila, patayin na daw yung ilaw. So ayun, wala silang naibigay na service sa amin. Pero nagpa-full tank kami kanina. At doon sa gasolinahan nila. And then doon kami nasiraan. After ng gasolina, wala na siyang main switch. So ayan, tapos galit pa sa amin yung guard kasi matagal ayusin yung sasakyan. Hindi niya alam kung ano yung sira. Mga wiring siya. Siguro may pinagdadaanan si kuya pero hindi yun rason para paalisin niya yung customer doon na delikado. Sana magkaroon pa ng leksyon yun si Kuya Guard na magkaroon din siya ng pasensya sa mga customer at tumintindi sa mga nasisiraan ng sasakyan. Thank you kay Kuya Benji. Isa siyang good Samaritan para sa amin kasi uwi kami ngayon ng Bicol. So, sobrang siya. Sobrang mabait. Walang bayad. Kahit piso. Wala siyang hiningi sa amin. Time check, 11:39. We're here na sa Ayala, sa Sena.